Yun o. Okay. Wow. Ayan o. Sarap mga kalabarkada. Ayan o. I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heels, blue tennis, sexy body full of tats. Baby's bad, oh, baby's hella bad. After her, there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's me. Turn it up a few degrees. My imagination of her body gets Ay, tiki. me. Tusa hasta si Paul. Sarap mga kalabarkada. Yun. Dito na kami sa bahay mga kalabarkada. Ito na yung mga huli ah. Yun, lalaki. Wow. Ayan oh. Tayin mo na lang. Malalak na mga huli oh. Ayan oh. Yun, buhay pa oh. Marami pa yan. Ito pa. Yun, ganun, sunugan. Oh. Ayan oh. Sunugan. Wow. Ang dami. Eh, yan ang salanan. Jackpot na naman mga kalabarkada. Ayan o. Wow. Laki talaga na to oh. Tuko. Ay, tiki. Ano? Laki. Grabe. Whew. Yeah. Thanks gets the blessings. So, yun mga kalabarkada no. So, ayan. Nakita na yung mga huli namin ni Kalabarkada si Jomar. Kita Ito pa wala yung mga kasag oh. Nasaan na bit? Oh, kasag sa Pulang tulay. Sa layo. dami. Di ano sa pulang tulay. Wala yung sinasabi ko sa'yo malaki oh. Malaki oh. Yun. Pugita. Ayan oh. So, ayun mga kalabarkada, may bonus episode pala tayo. Bali, nagluluto kami ng ano, ng mga rock crabs. Ayan oh. Iluluto namin yan sa sabawan. Tsaka ito. Ayun oh. Sarap. Sarap ka, uy. Yun oh, luto na oh. Sarap. Umuusok pa. Sarap mga kalabarkada. Kain tayo mga kalabarkada. Kain na. Yun oh. Sarap. Ayaw ka, pre. Kain. Oh. Wow. Ano ba? Hinihinay pa. Laon. Mga kalabarkada. Manamis. Tagatay ko. Igor na tagatay ko. Kabayag huli na mo ba? Lami Dua ka batalyon na. Kaayo. Lami kaayo. Yan ang salarin. Dua ka batalyon sila. Tagatay ko. Dikan na kayo. Grabe tagatay ko Mawala. Hagbay na siguro sila nagwano. Sugod. Sige bila pa do. Katupang ting bunaw bagid. Oh. Sarap. Yun oh. Sarap. Sarap. No? Igo sa hasta si Paul. Sarap mga kalabarkada. Busog. Ay, grabe yung pinagkainan ah. Ayan ah. Ito gupundok. Ayan, Yeah. ubos. Ayan, salve. Ayan mga kalabarkada na. Tapos na tayong kumain. Sana nag-enjoy rin kayo sa panonood sa aming pagkain. So, dito na matatapos mga kalabarkada. See you in our next vlog. Bye-bye.